sakit. Katulad ko, meron akong sakit ngayon. Anyway, sabi ko kanina, mahal una, pag not feeling well si jowa, aba, pagamot mo, di ba? Konsulta rin sa specialista. Ito yung sinasabi natin na minsan, kapag, teka, may Skyflex pa ata ako sa labi. Anyway, ito yung sinasabi natin na minsan mas okay na ipagamot agad dun sa eksperto agad i-konsulta para yung mga sakit na naglalast for 5 days, aba, kaya yung gawing 1 to 2 days. Diba? With the right treatment and with the right medicine. Kaya ako talaga personally, marami akong kaibigan na doktor para ang reseta at prescription, shoutout na lang ang bayad. At ang pangalawa naman, mahal, pag not feeling well si jowa, aba, pakainin mo. Diba? Subuan mo. Subukan mo na mga favorite foods niya. Yun yung ibig kong sabihin dito. O di kaya pagluto mo, o di kaya bumili ka ng mga favorite foods niya. Ito sinasabi natin na minsan, it's the comfort food that will get away. Tama ba yung get away? That will get away? Yung makakatanggal sa sakit ng jowa mo, Tagalogin na nga lang natin. Minsan yung mga comfort food, nakakadagdag yan sa sa pag-boost ng immunity. Di ba? Totoo naman. Ano ba yung mga sabaw, mga ramen, ayun yung mga gusto kong hinihigop. Tapos pwede rin naman yung jowa mo higupin mo. Hoy! Hindi, magiging core memory niya yan. Bakit? Kasi pinakain mo siya during the days na talaga namang nahihirapan siya or may sakit siya. Uy, naalala ko dati, chismis ko lang. Dati po meron akong kalandian na merong trangkaso. Oo, pero pinuntahan ko sa kanilang bahay at ako'y nagdala ng ramen na may gyoza. Ay naku, hindi ako nakalimutan. Hindi naging kami, pero I can assure you, nakuha ko ang loob niya at ako'y hinahabol-habol. Shoutout yung dati kong kalandian, hindi na kita papangalanan kasi marami kayo. Hindi, ang sabi ko lang dito, alagaan mo kapag may sakit, 'di ba? Pakainin mo, parang si Boy Pindot, ang hilig magpasubo. Oo, kapag may sakit, magpasubo ng mga pagkain. Ayun yung sinasabi ko. Diba? Alagaan natin yung mga jowa natin, lalo na kapag wala sila sa mood. Ang yayabang nung iba, diba? Wala sa mood pero nagsibu pa. Ako nawawalan talaga ako ng mood kapag madalas magbakasyon to mga katrabaho ko. Anyway, mahal, meron pa akong isang bala dito. But for now, balik na muna tayo sa Rakrakan Music. At si Kim Chino ay iinom ng maraming tubig. Anyway, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!